Secret! <laughs> secret! Duterte says he knows where Kibuloy is hiding. Sabi, galing. Ayo siguro ni Pastor mag-surrender, eh magtago ka na lang, sabi niya sa takloban. Pero kung tanungin mo saan si Pastor, alam ko. Alam ko kung saan si Pastor, pero secret. Oh, pero bago natin gawin yan, as usual tayo magpapasalamat muna sa mga ibigilan sa SendWave yan, kung kayo ay nasa US, UK, Canada, Italy, France, Spain, Ireland, and Belgium, eh, pwedeng -pwedeng -pwedeng ay pwedeng-pwedeng mag Ay magpadala sa Pilipinas na inyong mga remittances gamit po ang Sendwave. Ang gagawin nyo lang ay download ang Sendwave app. Huwag ang na account. Lagay nyo yung bank account details inyo At pwedeng-pwedeng Ay magpadala sa GCash, sa mga bangko at iba't ibang -iba mga pawn shop sa bansa. At kapag ginamit nyo pa kayong promo code na Coach Jarrett, ayan o, oh, kayo ng $20 free credit sa inyong unang padala kaya gamitin na si Sendway for all of your remittance needs. Ayup. Para natin, para natin balita, guys. Oo, oh, natin balita. Ito yung balita. Pinag-aaralan na ng PNP kung may paranagutan si dating Pangulong Rodrigo Duterte. Matapos amining alam niya kung nasaan si Pastor Apollo Buloy na tinutugis ng pulisya. Nakatutok si Jonathan Andal. Pastor, mong siguro mag-surrender. Di, oh, mag-surrender. Tawa man. pa na lang. Pero kung tanungin mo kung saan si Pastor, alam ko. Alam ko kung saan si Pastor. Pero secret. <laughs> mm. Di ba? Pabebe ang ano. Tanda mo na, pabebe ka pa rin. Tanda mo na, boy. <laughs> So ngayon, dahil sa statement na yan, mga kudjero, pinag-aaralan ng PNP kung kakasuhan ba siya. Uh, the PNP will study if former President Rodrigo Duterte may or may not be held liable for obstruction of justice after claiming he knows but won't tell. <laughs> Secret. I know but I won't tell the whereabouts of fugitive televangelist apollo kibuloy. At patutuluyan natin ngayon itong balita. <laughs> Pinag-aaralan na ng Philippine National Police ang pahayag na ito ni dating pangulong Rodrigo Duterte kaugnay ng pinaarestong si Pastor Apollo Kibuloy na wanted sa mga kasong sexual abuse at human trafficking. Obviously, ang isang tao na alam na ang kinakokuanan ng isang uh, wanted person may be held liable for obstruction of justice but then again papag-akala muna po ng mga abogado po ng PNP if those statement may be uh, may constitute uh, obstruction of justice or or just a simple uh, words uh, taken out of context gusto raw makuha mo na ng PNP kay Duterte ang buong konteksto ng kanyang pahayag para malaman kung nagbibiro lang ito. Yung uh, simpleng uh, video lamang po ay this will constitute uh, hearsay lang. Kailangan nating makausap siya kung sino 'yung mga kausap niya during that time. Ito ba ay sinabi niya para nga... Uh, Uh, just to tease yung mga kahakap niya, is just uh, a joke lang po. Pero hindi nagbibiro niyan si Duterte ayon sa kanyang dating executive Uy, secretary si Salvador Medeldea. Sabay paalala lang abogado rin ng Pangulo na pwedeng igiit ang attorney-client privilege o yung nagpuprotekta sa pagiging confidential ng napag-usapan ng isang abogado at kanyang kliyente. Si Duterte ang administrador ngayon ng mga ari-arian ng Kingdom of Jesus Christ ni Kibuloy. Sabi ng isang legal expert... Wait, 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 wait. wait. Akala ko si Attorney Topacio ang ano, ang legal representative ni ni kibolok Or busy siya. Baka busy siya kay ano kay Tebes kasi na ano eh, talo si Tebes eh. <laughs> Natalo si Tebes extradition eh. Mukha may extra eh. But anyway, Sino pa yung isa? Di ba yung isa naman yung dean ng, ano? Yung dean ng Jose Maria College Law School? yung pangalan niya. anyway. Una, hindi natin alam kung si Kibuloy nga ba, ah, si Kibuloy, kung si kung si Digonggong ang abogado na ni ano ni Kibuloy sa mga kaso. Hindi natin alam. Torion, ayan si Torion, sorry. Ayan si Attorney Torion, thank you, thank you. Thank you. Si Attorney Torion. Hindi ko alam kung siya ba talaga yung bagong legal representative ni or basically abogado ni Kibuloy sa mga kaso niya. So hindi ko alam kung saan hinugot ni ano. Hindi ko alam kung saan hinugot ni uh, former ano attorney former ES attorney Medyaldea. Yung ano yung kanyang statement na may attorney client privilege sila. Ang alam ko administrator siya ng uh, tawag dito ng properties ni Kibulok. Pero that doesn't mean that they they have that that uh, Duterte is his uh, legal representative sa mga kaso niya. Thus, meriting attorney client privilege. <laughs> Hindi ko alam. I'm not sure. Pero kung siya na yung abogado, o di, pwede yun. Pwede yun. Attorney-client privilege. Kung siya yung abogado. Pero kung hindi, parang hindi naman yata siya covered na attorney-client privilege. Oo. Parang, parang hindi naman yata. Autorinate, ang kliyente, si Duterte ang administrador ngayon ng mga ari-arian ng Kingdom of Jesus Christ ni Kibuloy. Sabi ng isang legal expert, walang pananagutan sa batas si Duterte dahil lang ayaw niyang sabihin kung nasaan si Kibuloy. Hindi rin anya ito maituturing na obstruction of justice. Lalot, wala namang kaso at wala sa korte ang dating pangulo. Wala akong obligasyon para sa kanya na sabihin kung saan. Puwera na lang kung siya na nautusan nang korte na sabihin. It's going to be a moral liability or a moral obligation. There is no legal obligation for him to say where Kibuloy is but morally because he is an ex-president. Pero nakikiusap ang PNP. Makipagtulungan sana sa pulisya kung may impormasyon sa kinaroroonan ni Kibuloy o kung sinong nagkakanlong sa kanya. Nare-remind po natin at paalala na maaaring may kaharapin po silang mga kakampatang kaso po. Aalalahanin po natin na mabigat po itong mga kasong kinakaharap po nitong mga akusado at sila po ay uh, tinuturing na nating mga pugante. Para sa GMA Integrated News, Jonathan Andal, Nakatutok, 24 Uh, so yun ang sinabi nung legal expert na kinuha ni GMA. Actually, tama siya. Uh, kasi mga kutsero, ito kasi yung nakakuha ako ng ano, isang uh, decision ng Supreme Court. Uh, ang decision ay GR number 226236. Ah, uh -huh. Ang relay ang kaso na to mga kotsyero is a uh, petition for certiorari so special civil action siya. Ayan. petition for certiorari meaning uh posible daw na merong paglabag ng uh, jurisdiction. Ang uh, RTC. Ang RTC tapos regarding sa isang criminal case number 124550. Ano yung nangyari dito? Basic lang. Uh, basic, ah, uh, basic lang. Uh, summary lang. May isang abogado. <laughs> yung abogado niya may kliyente. Tapos, uh, itong kliyente niya, eh, merong ongoing na criminal case. Anong nangyari? Pinapunta niya sa kanyang opisina yung kanyang kliyente. Eh, Pumunta. Kasi kailangan pumirma ng motion for reconsideration. O mga dokumento. Pumirma. Pumunta sa opisina niya, pumirma, umuwi yung kliyente niya na may criminal case. Ano nangyari? Kinasuhan ngayon tong abogado. Kinasuhan siya ng polis. Bakit? Kasi daw, hindi raw kasi voluntary surrender yung uh, kanyang kliyente. Sa so, kinasuhan siya sa MeTC. Uh, sa MeTC. Metro po uh, Metropolitan Trial Court. Tapos eh uh, sino ano uh, ng MeTC na walang ano, dismissed yung kaso. Nagfile ng ano, nagfile ng eh uh, tadi to, ng appeal sa RTC yung mga pulis. Tapos, dinismiss ng RTC. Kaya ngayon, umakit sa Supreme Court na meron ng motion for, uh, motion, a uh, special civil action nga of uh, petition for certiorari. So, ano nangyari? Ano nga yung decision ng, ng Supreme Court? Ito, decision ng Supreme Court. Puntahan natin. Ano, ano, ano muna yung issue? We are called to resolve whether the RTC correctly found that the METSI Did not commit grave abuse of discretion in ordering the dismissal of the charge for obstruction of justice against attorney Luis. In so doing, we need also to resolve the issue of whether Attorney Luis's failure to arrest Ernesto or report his presence in her office to the authorities despite knowledge of a standing warrant of, of, for his arrest constitute obstruction of justice under PD eighteen twenty nine. Nayon maochero. eto pare halos pareho di ba nung kaso kay Digong at saka kay Kibuloy si Digong alam kung nasaan si Kibuloy kung nagtatago ngayon the assumption is may ano may uh, dito merong the assumption is abogado quote unquote ni Digong ni Kibuloy si Digong Gong. So, meron bang obstruction of justice? Nung hindi niya sinabi at ipinaaresto si Ernesto doon, nung, pin nung pinuntahan siya sa opisina. Ito ang sabi ng court. The court finds the petition bereft of merit. Ibig sabihin, mali ang mga pulis. <laughs> Dismissed ang kaso. Dismiss ang kaso. Bakit? It's uh, medyo mahaba lang. May definition pa kasi, etc. etc. ah, pero ito yung ito yung pinaka gist or ito yung pinaka importante na parte nitong decision na eighteen PD 1829 punishes acts knowingly and willfully committed with the intention to obstruct impede uh, frustrate or delay the administration of justice so may dalawang kailangan tingnan may dalawang elements knowingly and willfully isa sa mga elements tapos with the intention to obstruct impede or delay or frustrate or delay the administration of justice. So, yun yung dalawang elements. Ito yung hinahilite ng Supreme Court, yung knowingly and willfully. Ano ibig sabihin nun? Ibig sabihin nun, mga kutsero, ito. PD 1829 becomes even more apparent if one considers the lawyer-client relationship between Ernesto and attorney Luis. As correctly pointed out by Attorney Luis, allowing the obstruction of justice charge against her to prosper would have the effect of defeating Ernesto's constitutional rights to counsel and to be presumed innocent. Ibig sabihin mga kutsero, dapat para pumasok yung PD 1829, number one, hindi mo sinadya. Dahil alam mo meron siyang krimen, tapos itinago mo siya para hindi siya mahuli. Yun yung doon papasok yung PD 1829. Pero kung ikaw yung abogado, example, ako yung abogado, nung nasasakdal, hindi ako bound by that. Because I'm bound by my lawyer-client relationship. Kaya nga ang tanong, si Digong ba yung abogado ni Kibulok? A lawyer as an officer of the court has the duty to assist in the speedy and efficient administration of justice This duty to the courts, however, must be balanced with the lawyer's obligation towards his clients. Thus, this, among other things, is why evidence of criminal intent is essential. Okay, we quote with approval the following explanation of the METC. Uh, there being no clear showing that the meeting between accused Luis and her client De Los Santos at the former's office was for more than just the mere signing of the motion for reconsideration and having it subscribed and sworn to before the counsel. but really to hide the client uh, from the authorities and evade arrest the court is convinced that the prosecution miserably failed in establishing sufficient ground to hold the accused for further trial so ibig sabihin hindi naman kasi talaga tinago ni attorney kailangan lang niya magpapirma kailangan niyang gawin yung trabaho niya na papirmahin yung kliyente niya sa motion for reconsideration so saan kanya, sabi niya, walang intent, walang showing na merong uh, pagpaplano na may collusion between the lawyer and uh, the client na itago siya. Yun yung according dito sa decision. We thus deny the petition for failure to show any reversible error in the assailed ruling. Okay. Tapos, ayun. The RTC correctly held that the Metsi did not commit grave abuse of discretion, etcetera, etcetera. So, dismissed yung kaso. Bago lang to. Bago lang tong decision na to. 2020 yata to. 2021 lang. Oh. Bago lang. So, kaya nga kanina, mga kutsero, napatanong ako, ano ba talaga si Digong? Kay Kibulok? Abogado ba siya? ni Kibulok. Kasi kung siya yung abogado, hindi wala nga siya obligasyon. I won't go beyond that kasi yun naman yung sinabi ng decision. Yun yung sinabi ng decision. Hindi ko nasabing pwede, hindi ko nasabing hindi pwede. Ang pagpapasinan ko lang yung decision. Ang sinabi sa decision is uh, kailangan gawin ng abogado yung trabaho niya na protektahan ang karapatan ng kanyang kliyente. So ang mga meeting na nagaganap sa gitna ng abogado at ng kliyente I covered by the attorney-client privilege and the lawyer is not bound by law to um, surrender his client. Yun yung ano, yun yung sinabi. But lawyer yun. <laughs> lawyer siya nung nasasakdal. Yun yung difference. Ito, hindi ko alam kung siya yung lawyer or not. Pero ang sinabi ni Medjaldea, so pagbabasihan natin, yung sinabi ni Medjaldea, sana yun? Oh, remember, XPRRD is also a lawyer who can also invoke attorney-client privilege. Ah, uh, sabi ni B, in short, kung di siya abogado, may obstruction. I won't say that. Hindi ko kasabihin yan kasi hindi naman yan yung decision na binasa ko. <laughs> Alam niya naman, kahit nagpa-practice pa lang tayo mag abogado kailangan precise. Because, you know, the lawyers, lawyers' uh, language are precise. Hindi natin alam if he is the lawyer or not. Pero, ito yung akin. Ito yung akin, mga kutsero. Dati kang presidente. Agree ako kay attorney. Yung isang attorney kanina. Wala akong obligasyon para sa kanya na sabihin kung saan. Rowena Daroy Morales. Ayan. Si attorney Rowena Dadoy, Daroy, Morales. Puwera na lang kung siya ay nautusan ng korte na sabihin. It's going to be a moral liability or a moral obligation. There is no legal obligation for him to say where Kibuloy is. But morally, because he is an ex-president. Pero, hindi lang yun. Ex-president and also, a Supreme Court recognized lawyer. Diba? You have a moral resp responsibility. You have a moral responsibility. Kaso, ang problema, alam niyo ang problema? Walang pakisidigong dun eh. Kailan ba siya nagkaroon ng pakialam sa accountability and responsibility? Eh, yung issue nga ng war on drugs, ayaw niyang tanggapin ni responsibility. Diba? 'Di diba? Yung corruption ng formerly, ayaw niyan tanggapin yung responsibilidad. Yung corruption sa PhilHealth, ayun niyan sabi, tayo niyan tanggapin yung responsibilidad. In short, wala siyang moral. <laughs> parang ganoon na rin. Parang parang ganoon na rin, Yori Uchi. <laughs> Ayon, Juichi pala. <laughs> <laughs> parang ganoon na rin. Oo, parang parang ano, wala siyang ganoon. Parang wala sa vocabulary niya 'yung moral. parang 'yung ano, 'yung dictionary niya, pag pumunta ka sa letter M, walang ano doon, walang morality. Nakaano, naka-block. Naka-redact, naka-pentel <laughs> Wala eh. Ano pa kaya doon? Isipin na niya, mamamatay na ako. Moral pa isipin ko diba ba? Diba? 'Di Tsaka ako totoo yung chismis, 'di ba? May chismis nga na ano. Ah, uh, yung mga ari-ari and ni Digonggong eh nakapangalan lang kay Kibuloy. Or some some properties ni Digonggong eh nakapangalan kay Kibuloy kasi nga ah uh, church. So, hindi siya matataks doon. So, kung totoo 'yon, yung pagiging dami niya. Tatay. So, meron siyang ibang motibo. But again, it's chismis. What do I know, 'di ba? <laughs> chismis lang naman 'yon, hindi natin sigurado yun. Mm -mm. So <sighs> Alam niyo mga Kojero, it's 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 ironic. Number one, na si Duterte was a lawyer, was a mayor for a long time, was a congressman, and at one point, the President of the Philippines. At uh, ganitong klase siyang tao. Ganitong klase siyang nilalang. Diba? Ganyan siyang klase nilalang. Pero kung ano, I mean, hindi na ako umaasa. Di na ako maasa na ano siya, magsasabi siya kung nasa sa Gibuloy. Hindi magkasabi yan. Oo, oh, hindi magkasabi. malamang sa malamang, makakahuli kay Gibuloy yung either kapulisan natin or US. Malamang, malamang sa malamang. Sila lang makakahuli kay Gibuloy. so, let's see. But let's see. Di ba Si, si Tebes nga, konti na lang. Malapit na ma-arresto. Si Bantag, alam, actually, mga kutsira, naglabas ng statement ng DOJ recently. Alam nila kung nasaan si Bantag. Alam nila kung saan nagtatago. Oo. Pero, natatakot silang arestuhin dahil baka gumamit ng sibilyan. Hmm. Yun yung sinabi ng DOJ. Kasi sinabi, ano eh, hindi raw siya papahuli ng buhay, parang ganun. So, baka mamaya, eh, seryosohin, biglang gumamit ng sibilyan. Sinabi yun recently sa ano. Sa isang interview ng DOJ. So, etong si, ano, si Kibuloy, malamang sa malamang, ganun din ang gagawin niya. Feeling ko alam na rin ng ano yan. Alam na rin ng AFP, ng AFP, ng PNP kung nasaan si Kibuloy. Uh, lang nila kung paano siya maaresto na walang civilian casualties. So, it's up to them. We don't know how they will do it, pero ako feeling ko one of these days. One of these days. So, mga kutserong, ganito lang po muna tayo for today's video. Oh, huwag niyo po kalimutan mag-like, mag-share, at mag-subscribe sa ating ko Jared YouTube channel. Pag-follow tayo sa ating Facebook page, Jared Pulito, ang paalan. And I'll see you all of you in our next live stream. <laughs> God bless everyone. See you next time. Bye! ganon, Hindi natin gawing tanga mga Pilipino. Mas maganda kasi nasa lugar ka ng tama kaysa yung pinipilit mo yung pagkakamali. Are they willing to go that far? Hindi makakalimutan ng Pilipino yan hanggat di nasagot na niya. Sino ngayon ang kasabi ng totoo?